Halaman naman sa bawal. Agad na ako pang mag-good time. Kailangan kasi sa mag-ground game ang bomba. Hindi ko talaga mag-ground game. Kasi galing ko na ako yung tuloy. Hindi ako tumend. Kaya may okay mo. Never ko talaga mag-ground. Bukasan na lang. Wala ba? Sabihan na bang gawa? Story no? Mahal ka ta! Alam mo Oh no! Hey!
Wala na tayo, kalawon. Uy, sira talaga. Dali talaga ng bandita. Oh, game na yun, ha? Kasi pag-cellphone ako. Magbubuki para sa niya. Nakakasabot pa? Ikaw kaya sa mga pwede si Master? Sir,